100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Mind the morning, Jams! Mind the morning! School days namin, more and more ang challenges. Kaya more and more, dapat ang energy. Milo morning, after morning. Energy releasing nutrients. Nakabag Milo morning na ba? Let's go! Morning will rinse with Pag di tama ang kinakain, Kung nagkakasakit. immunity gap na yun. Maxilin Plus, araw-araw. Hindi lang yan. Feeling like paper backwards na? Eh? Hindi ka maglalaro? Ano pa? Tama? Guys, tama ko! Oo, ganyan ka. Uy! Favorite! Ako, favorite mo pa rin ba? Siyempre. Sarap ang feeling mo na. The one thing about Shaq that was underestimated was that he was Give me the ball here to make the cross and because defense was there. Now they are the one. sa unang babad pa lang. Sigis naman siya. Breeze 3-wash pack. May bagong ligising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Oo, ang aroma at sarap. Tama, tapang ng kawan at gising ay sila. Bagong Nescafe Original. Lipat na. Sweet dreams from day one. Nag-EQ Drive. May belly button gap and full top cheese. Dahil ang kumpletong tulong para lumaking smart and healthy. Sweet dreams from day one. Nag-EQ Drive. Madalas pagod kapag diabetic. Hindi na ako ganoon. Lucerna with a unique triple control system helps control blood sugar levels up to 90% of the time for steady energy. Basta may tulong ng Lucerna. In control ka. Madaling na si Mama. Malinis na ba lahat? Yung ba nila naman? At bakit ko ba sa bilis? Ang galastis and jerky style. Next one. Bilis ka? Eh, ba talaga mahal? Jokes on stop. Dream ako. Sanganay na smart pumili ng gatas. March 345. Ang lakas na yung plus na sa brain. Ang lakas. Ang lakas. Yung brain action rate. Dream ako. What else is healthy to you? Lifting weights. Or lifting spirits. Hold it tight. Letting go. Moving your body. Or making smart moves. Something new. Or something that lasts. What counts as healthy to you counts the most to us. Rethink Healthy with AIA. Hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. That's 88.ph. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Okay na kaya pag-shake ko? Mami, para wala nang hula-hula, Denver dose shake formula ka. Maraming consistent ang dose, kaya no worries. Most doctor prescribed paracetamol brand to children. Fast take, dose shake, ang galing ang tempra. Pagdating sa lagnat, mag-dose shake formula, tempra. Lagi consistent ang dose. Ang manage dahil 100% dissolved paracetamol. Dose shake formula, tempra. Take, dose shake. Ang galing ng tempra. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake big. 40% bigger. Hans Bobby was sold. Big Robin favorite.
dapat isipin ng iba. Ano ang tawag sa tropa mong makakal? Ano? Edi, boy! Wala ka na yata ako eh! Basketball has always been a big part of my life. To be very sweet. If you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish style. Sarap, sweet. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. First day, baby! Noong last mo, sunsilk with active ingredient, aluminium oils, marinades, and babies para always smooth and hair na may makakapigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active ingredient. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ko, ang ginagawa niyo dito? Inom kayo? No! But I did go there to have some fun. Kung saan sinabi niyo napupunta kayo? Saan naman ako kayo? Ma'am Lisa Vlog, good evening. As you know, the big Ma'am titles Cheloy. are expensive. Gagamitin ko sana yung titulo na panalo ko sa'yo pang pondo ng kampanya ko. Hello, hindi o. Why am I not surprised? Teke yung titulong binigay mo sa akin, gabi. Ano? Oh, kumasaan mo ba ngayon? Imposible! Ano kaya mo sa akin? Tanga? Let me tell you what's gonna happen now. Kasi ipapakita ko sa iyo kung anong ginagawa namin mga kireko sa mga daga katulad mo. Boy! Ko, Lee Songson TV, good evening. You're next. Jason! It's my turn now. Ang kapal ng mukha mo parang tatuhin ako gabi. I'm a congressman. Soon to be the next mayor of Manila. Ano ka? Let me tell you what you are, gabi. Wala kang kwenta. Basura ka, gabi. gagawin ko. Kung anong gusto niyo. Huwag mo na ako. You don't even deserve to live. Oo. Nakikiusap ako sa inyo. Huwag niyo patayin.
Ma'am Lisa Vlog, thank you. Ma'am Rina Rose Vlog, thank you so much. Good evening po. Pasensya na po kayo ha, busy sa kusina. Mag-play ako mamaya sa inyo ha. Thank you so much. Ma'am Rakitera Angeloy, good evening. Mommy D, Arlen D, Belmix TV, Boss Bell, Jenny Channel, good evening. Bell Supports, Ma'am Jean TV Mix, good evening. Ma'am Jello, Elisongson TV, thank you so much. Sis Lisa Vlog, thank you. Thank you. Ano bang lutuin? Confident na tayo masarapin. With all-in-one Lucky Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya, magpapa. Mag-silent muna ako ha. Ay, copyright ako nito. Babalikan ko kayo mamaya. Thank you.
Filipino Conference Champion and PBF inaugural Miss Quality Minutes Award. The finalist as well. So, first of all, congratulations on this Minutes Award. You've had multiple awards before, championships, individual awards. How special is this Miss Quality Minutes for you in this point of your career? Siguro, eto nga sabi ko yun, sabi mo lang, parang wala naman ako talaga kailangan patunayan. All I have to do is to continue to contribute to my team, kung ano yung kaya kong i-gawin ng panan as an setter and as an ate. So, ito sobrang bonus na ito sa akin. Pero, syempre, thankful and grateful kasi na-appreciate yung, kumbaga, yung effort, yung hindi naman din kasi yung dito yung trabaho. Pero mami, kinabanggit mo nga, no? Parang din sabi, totoo, wala ka naman yung ako patunayan kasi baka daw naglalaki sa'yo. Pero kasi talagang if we look back at your journey, grabe talaga yung full circle moment. Nagsisimula ka pa lang, may mga championships ka na. Until now, it doesn't stop there, di ba? Naghahapat ka pa rin ng championship. So, siguro, balikan natin yung naging journey na yun for you. Paano ka nag-change from Chisarete as a ladies fighter to now as a Petrobras agent? Siguro yung difference is, ano ba, yung mas matapang. Kasi, syempre iba nung college. Sobrang different itong pro sa nung college. So, and I've been into different coaches. So, different approach, different trainings, practice. So, kumbaga, pero, lagi ko pa rin tinatandaan kung ano yung natutunan ko ni Coach Romero. Parang, bilang setter, siya yung talagang nag-push. Sobrang push. Parang kung babalikan niya, parang 1,000 days every day, okay. So, eto na siguro yun. Eto na yung kumbaga, yung pinaghirapan ko dati. So, eto na yung result. So, ayun, napapakinabangan ko naman siya. And siguro, meron mga natututo, yung mga young ones, and yun. Dahil sabi mo nga, no, different coaches, different teams as a player, but you're also wearing a different hat outside of your team, Petrobras Angels, kasi you're also coaching a high school team. Mami, kwento mo naman sa amin, paano ka naman napunta sa coaching? Sige, way back, yung after ko kasi DLSQ, so hindi wala pa naman ganyan yung group, mga club teams, mga amateur, ano pa lang tayo. So, nag-stop muna ako kay Coach Manil kasi sabi niya wala pa naman. Yung hindi ko pa rin isip yung talagang work na normal work. So, sabi ko, sige coach, kasi wala naman din akong gawin. So, yun. So, natutunan ko yung system niya. Tinuturoan niya ako para magpalitan sa same lang naman kung ano, yung mga style niya, yung pinag-coach yes. Kasi talagang tinukuha niya din talaga yan sila. Not Esperanza. So, yun, yan yung mga abutan kong setters kasi. So, eto, different coaches naman yung eto nasa semi-professional noon, PSL, PBL, Coach George, Coach Max, kanila. And then, Coach Cody, Coach Arnold. So, ayun, kumuha din sila ang input. Ang pinakamalaking input sa akin is si Coach Cody. Siyempre, Japanese niya ako. So, yun yung medyo advanced na tinuturo ko sa mga bata. Though, siyempre, hindi mo mawala yung basic kasi yun yung importante. Kaya dual purpose wala yung nagbibigay ni Mami G. Kasi syempre, right now, you're still Alam, may bata, di sang tuko, noto, di yang iko. But at the same time, yung learnings mo as an athlete and you're still as a coach, nagagamit very diverse. So yung growth on that aspect, nakakalawak para sa'yo, Mami G. Pero siguro, hindi mo masyado how do you maintain your competitiveness. Kasi nga sabi natin, college hanggang pro ngayon, nanahanap ka pa rin ng championship. So yung pagiging competitive, hirap yan sa setters eh. Kasi every year, every batch, iba-iba yung mga kailangan mong i-connect, diba? So, para sa'yo, Mami G, ano yung secret to easily connecting with different sets of attackers? Kasi until ngayon, okay pa rin ang connection sa mga Petrobras players. Siguro, ako, nasabi ko sa sarili ko, yung tamang mindset, every training,
mag-a-adjust. Kasi parang kasi hindi naman mag-a-adjust ako, mag-a-adjust din siya. So parang wala ko mawawalan. So parang one at a time lang. Ngayon kapag feeling mo okay na, i-adjust na, sige, i-adjust ko ba, ay pataas ko ba, bilisan. Yung mga minor na adjustments. Mindset talaga, no, as I said, they're very important. Saka communication, but also managing volleyball has transformed a lot from when we started playing up until now. Sabi nga ni Ate Mela kanina, you continue to win championships. But how different is the feeling of winning a championship right now compared to before? Ngayon, sobrang happy. Siyempre, yung sa case kasi natin, mga pro players, siyempre, parang tayo yung mas tinitignan, tinitingnan na ngayon. Siyempre, matagal natin naging pangarap na matulad tayo sa PBA. So, since andito na tayo, so, sobrang nakaka-overwhelm. And, medyo kasi, siyempre, proud and loud. Ayan, and Mami Chino, dahil ngayon, siyempre, kasi legend status na talaga ang isang side sa Philippine volleyball. Pero, looking at what's ahead, kasi I'm sure, ngayon na, nananalo ko ng championship, realize na pinatagal-tagal pa ito. Pero, looking ahead, Ito ko daw. actually siguro sa volleyball. Kabukas pa pala sa kortina, basi kunara, di sa kapilit. Bata pa. Siya, ano, ito di ang hai ko. Good leader by Angas. Moreover, 2-point lead for Alas. Here the upset. Sugod na ko rin. Could win this game. So much more if they do it in 4 sets. Yep. Situation here Enough. for Alas Pilipinas, but Jakarta is slowly creeping in here on those middle attacks. Not late for Alas Pilipinas. Sure, Alas Pilipinas will be okay. As goes straight out of the vector. Leads, they squander their leads. They seem to relax on a big lead. Within, that's what is expected. Scores 10 point, now double digits. Joining Rotor with 14 and Cochinitas with 23 big ones. Wow. That is outside off the hands of the blocking. Huge attack from Ricardo. Ajuna there took the damage. Substitution here, number 10. Bukilar coming in, first time. And over Sis, Marisa Vlogs, good evening. and Long time no hear you. to Kamusta ka na, sis? Kamusta na channel mo? Parang hindi na kita nakikita nagla-live. Okay na ba? Namuni ka na?
Okay. Kaya pala hindi kita, i-ano ko muna, i-hide ko muna kasi may harang. Nag-play ako kay Belle. Monica na sis. Ay, hala, bakit? Napabayaan mo na, pero naano ka na, namuni ka na. Muni ka na ba sis? Ano kasi hinahanap kita? Hindi ko man lang kita nakita. Nagla-live, kaya pala. Parang ilang months na. Matagal na, parang 3 months ata or more. Matagal na. Nagkasakit ako sis. Tumaas blood sugar ko. Bawal ako. Mapagod. Ay, kawawa naman. Pero okay ka na ngayon? Ay, hindi ka pa muni. Pero okay ka na ba? Kamusta? Blurred Blurred Bakit na-blurred? Kailangan siguro malayo. Ganon pa rin. Ay, ganon pala sis. So, ano na? Ilang months? Ano na ba? 2 years? Ilang, ano ka na, di ba? Ilang hours na lang. Di ba sabi mo? Tapos, aayusin mo yung mga channels mo kasi mayroong mga naka-CPR. Okay lang, nag-aaliw na lang ako pag may time. Ay, sayang ano mo. Ang puyat mo sa pagla-live. Tapos nawala lang. So, okay ka na ngayon? Sayang, di ba naka 2.5 ka na, watch hours nung nag-usap tayo. So, okay na ba? Okay ka na ba yung kondisyon mo? May maintenance ka ba? Ako, sis, may maintenance ako since 2016. So, basta maintenance forever na yan eh. Hindi mo dapat skip. At saka, ano lang, hinahinay lang sa pagkain ng mga matatamis. Let's see the decision making here of Tamar. That was a cut here. Now seeing some court action. Malapit na ako mag 2 years. Napabayaan ko channel ko. Madalas ako napagod. Ay. Ano kasi sis,
sa puyat mo yan. Kasi, di ba, madaling araw ka nakatapos ng iyong pagla-live. Parang iniiwan mo lang tapos matutulog ka. Tapos silip-silip mo naman, 'di ba? Kaya kulang ka sa tulog talaga. Ako, na-remember ko nung nagpuyat ako nung nandun pa ako sa community. May community akong nasalihan. Naya lang pa? May community akong nasalihan. Tapos, one time lang na ng 2 a.m. ako nakatulog. One time lang yun. Tapos hindi na naulit. Tapos play na lang ako. Yun, nakuha ko. Tapos meron din akong mga kasama. 8 kami. Kami. Parang play kami isa't isa. Para makomplete yung 4,000 watts hours. So, nakuha ko naman mga hindi pa nag 1 year na na monetize. So, ako naman doon sa opisina, nagpe-play ako. So, malaking tulong. Kasi maraming mga computers doon sa office. So, tapos may laptop din ako. So, yun. Sinset ko lang. Tapos, tuloy ang trabaho ko. So, yun. Nakatulong talaga. Tapos, almost 1 month lang, na-complete ko agad yung 1,000 subscribers. Swerte nga ako sa nag-invite sa akin na OFW ng Hong Kong. Kasi ni-message niya ako, tapos meron kung gusto ko daw papasok sa community, ganyan. Madali lang ma-complete yung requirements ni YT. So, sinubukan ko naman. So, yun. Sayang no, dapat 'di ba before 1 year makomplete mo na yung 4,000 watts hours. Okay lang, 'di ba? Na nga more than 2 years hindi mo pa makomplete yung subscribers mo. Ang importante yung 4,000 watts hours within 1 year. Kasi mag-back to zero ka. Back to zero ka ng mga videos mo, sayang. Hindi na ako nag-mute live kasi pag makatulog ako. So, hindi ka na talaga tutuloy. May kilala nga kami OFW siya. Tapos parang pangalawa yan ng channel. Ang una yung channel, hindi na approve ni YT kasi mayroon pang mga violations ba. So gumawa siya uli ng panibagong account. So magwa 1 year, na-complete niya yung requirements. So, hindi na-approve. Kasi na-reuse content siya. Sayang ang pagod niya, sayang yung puyat niya. Kasi sa akin naman sis, hindi ko talaga kailangan na magpuyat lagi. Kasi nasa office ako, hindi pwede, nalutang ka lagi. Kasi yung more on kami, encoding kami. So, hindi talaga pwede. Oo, masisilip yung trabaho namin doon sa pinaka-head office namin. So, kailangan talaga, parang, ka talaga sa isip mo ba?
Focus ka. Nalutang na road. Loading ako sorry. Loading. Parang lutang ba? Hindi pwede sa amin yun. Ewan ko sis, sa watch hour ko, hindi ako nag-check, matagal na. Ay. So, okay na ba health mo ngayon? Ang importante, health. Ano lang yan sis, pagtaas yung sugar mo, mag-ano ka, breast walking ka every morning. Kasi pagtaas yung sugar mo, i-ano mo lang yan i-sweat mo lang yan labas mo lang yung pawis mo. Yan. Ano lang, breast walking lang, hindi kailangan mag-jogging. Kasi sa edad natin, hindi na kailangan na mag-jogging. Baka kung ano pa mangyari sa atin. Makatalisod tayo o di kaya out of balance ba. So breast walking lang talaga. Magpapawis lang everyday. Benson Sus, good evening. Sayang. Sayang sis. Kasi nakikita ko puyat ka. Kahit madaling araw, nandyan pa yung before ako matulog. Before ako matulog, nandyan ang live mo. Tapos pagising ko, nandyan pa rin. Kasi nag-search din ako. Ilang months hindi talaga kita makita. Kaya pala. So, anyway, ang importante, health. Importante talaga health, sis. Health is wealth. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. Be passionate about something. I really don't like to lose. It's the betting in sports. That's it, everybody. Ako nga sisi, nakatulong sa akin yung everyday busy ako sa office. Tapos every morning gising ako ng umaga, business, mag-prepare para papuntang office. Everyday, dala-dala ko yung karga-karga ko yung laptop ko na mabigat. Tapos mayroon din isang sling bag. Parang ang bigat ng laptop ko parang 5 kilos. So nakatulong talaga. Tapos yung dinadaanan ko, hindi level ba yung kalsada, parang may slightly naka-elevate yung kalsada. So, kailangan pang umakyat ng slightly lang. So, ano na yan? Maraming calories na yan ang lumalabas. So, Monday to Thursday, yan, routine. Then, mag-travel ako ng 2 hours. Thanks sa paalala sis. Oo, importante talaga healthy. So, alagaan natin ang ating sarili. Isa lang ang ating katawan. So, di bali na kung hindi ka na nag-continue, kung decided ka na hindi mag-continue,
Ang importante is yung kalusugan natin. May notice ako na nabasa sa didali ha, basahin ko lang muna sisa. May notice ako nabasa sa pag-open ng YT na naka 3K na ako. Pero pag check ko, hindi pa umabot, nasa 2.7 pa lang din. Pag check ko, sa sunod na Monday, bumaba, naging 2.5 na lang. Ay, ganon talaga sis, kasi hindi ka consistent nag-a-upload. Hindi ka consistent nag-a-upload, tapos iset mo yung parang nandyan sa iyong dashboard na 28 days. Ay, ilan ba? 28 days ba? Kalimutan ko. 365 days. Ay, basta ma-set ka dyan eh. Ang pinakamalaking days dyan mo iset. Oo, kasi, yan, kapag hindi ka consistent nag-upload ng video, bababa din yan. Bababa din yung watch hours mo. So, ako ngayon, kasi naghahabol ako ng revenue ko, so, do I need to upload every day ng short and long vid? O di kaya nagla-live. So, kung minsan, hindi ako nagla-live kasi pagod din ako, gabi na ako umuwi, so kailangan ko pa mag-prepare ng hapunan. So, yun. Pero magbabawi ako, mag-upload ako ng long or short videos. So, yun lang. So, try mo mag-upload ng mga videos mo kahit di ka mag-live. Di mo na kailangan magpuyat kasi mayroon na tayong iniindang sakit. So, bawas-bawasan na natin yung pagpuyat. Kasi, parang hindi na magpa-function yung liver natin kapag late na tayo matutulog. Kasi nag-work yan yung liver natin kapag ang ating tulog ay sapat. So, hindi na kailangan mag-live kasi, i-ano mo na, mag-upload ka na video. Di bali na, walang live. Short or long vids lang everyday. Makukuha mo yan. I'm sure makukuha mo yan. Kailan ba nag-notice si YT na 2.5 na lang? Boss Bell? Playing Boss Bell? Hindi naman siguro ako mag-release content to kasi money na ako. Always naman ganito. Oo sis. Di mo na kailangan mag-live. Mamaya bisitahan ko channel ng Sisa. Pero yung mga ano mo sis, yung mga may mga watermarks, kailangan mo na yon i-delete, i-hide. Tapos, yung mga naka-CPR dyan, i-ano mo na, i-erase song mo na.
Yan. Pero kung parang hindi ka pa hindi ka pa ready, sige lang, upload ka lang. Tapos aayusin mo na kapag before ka na mag-apply ng monetization. Matagal na sis, mga September 24, naka 3K na daw. Ay, sayang. So, nag-check ka ngayon? Nag-check ka ba ngayon kung ilan na lang yung watch hours mo? Kasi yan eh. Ako pasalamat ako sis. Kasi consistent na ako nag-upload ng short at long videos. Green na yung dashboard ko. Yan na kasing sikreto eh. Upload ka na lang ng upload. Oo. Para di bababa yung watch hours, subscribers. Katulad din ng Reels, kailangan mong makipag-engage. Makipag-join sa mga live. Pwede kaya mag-reply ng mga comments. So yan. Dumagdag yung mga subscribers ko. So, napasalamat ako na green yung dashboard ko. Short video na lang ang always ko in-upload. Okay. So, kailangan mo din mag-upload ng long. Kung nahihirapan ka mag-edit, kasi ang matagal lang naman, madali kukuha ng video, pero matagal ang mag-edit. Talaga, matagal ang mag-edit. Sa akin, it spent 2 hours. Matagal talaga, sis. Kahit yung, yung 15 minutes, tatagal ng 2 hours na editing. Ay, ko. Pero kung hindi ka gagamit ng ibang mga apps dyan na para for editing, so kailangan mo lang kukuha ng video. Be sure lang na walang music. Walang background music. Para di ka mas-CPR. Pero pwede naman ma-erase song eh. Naka-reflect naman yung naka-CPR ka. So, mo lang, i-review issues mo lang, then erase song. Parang takot na ako mag-check. Bala na yan, watch hours ko. Oo nga sis, tamad ako gumawa ng video na long. Oo, kasi time consuming kasi yung long videos. Time consuming. Sa akin kasi sis, consistent ako parang isang content lang ba? Cooking, yan kasi yung passion ko, ang pagluluto. So, na lang. Kahit na may mga video ako doon na hindi pero mayroon din na part na may food. Food is life. Kaya heavy-gatin ako dahil sa cooking. Admitted. Ay. Oops, parang mag-brown out Oo, kasi maglaan ka ng ilang oras for editing. Tapos, ako, minsan, hindi na ako nag-voice over. Text na lang, through, text na lang. Lagyan ko lang ng caption, ganyan.
So, ano na, para madali. Kasi yung mag-voice over ka, especially me, kasi Ilongga kasi, parang ang intonation parang iba yung salita ng Tagalog at saka yung Ilongga. Kasi maluming ba, malumanay magsalita yung Ilongga. So, trying hard naman ako, nagsalita naman ako ng Tagalog, pero mahalata talaga na Ilongga. Pero okay lang yan. As long as magkaintindihan, di ba? As long as magkaintindihan. Does damage build up in your hair? Say no more. Dove Hyaluronide Treatment Mask with hyaluron-ceramide penetrates hair strand to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Still kami pa rin. 5 na kami. Parang bakit isipin mo iba? Still stronger pa rin kaming 5. Okay lang naman yung Tagalog ko. Salamat. Alam mo kasi sis, nung way back 2 years ago, kasi nag 2 years ako May 15. Oh, May 15 kasi nag-start ako sa YT 2023. Nahihiya ako magsalita ng Tagalog kahit na mag-join ako sa live. Hindi ako nagsasalita. Through through comments lang ako. Kasi nahihiya ako baka pagtawanan ako ba. Kasi Ilongga, yun ang sinabi ko na mahalata talaga na Ilongga. So, nagtaka yung mga kasamaan ko na bakit hindi ako nagsasalita. Parang hindi ba ako convo sa kanila kung anong topic, ganyan. Nag-heart-heart lang ako, nag-wave-wave lang ako, ganyan lang. Tapos, parang feeling ko parang na-displace ako. Pero, okay lang parang sa akin pa parang nahihiya ako, parang na-awkward ako ba. Pero sige lang, tuloy lang ako. Siguro may napuna din sila sa akin, pero tuloy lang kasi ang isang bagay kapag magporsige ka talaga, makukuha mo. Sige lang, pang may napuna sa'yo, ibig sabihin, kailangan mo ng improvement. Oo. So, inaccept ko yun at inaccept ko yun as challenge sa akin. So, kahit na trying hard ako magsalita ng Tagalog, gitry ko talaga, sis, na makipag, sa kanila, mag-join sa kanila. Yun ang umpisa. Yun din ako nahihiya. Tapos, ini-improve ko talaga yung aking voice at parang nagpakapal mukha ba ako sis? Nagpakapal ano ba yung words? Nakapal mukha. Yung hindi naman nakapal mukha baka sabihin mo na sa amin sa Ilonggo is kabalan. Parang ganyan ba? Parang trying hard pa ako para lang makipag-engage din sa kanila. Yon, in short. Ito na ako ngayon. Oo. So, in short, na-complete ko na, nakuha ko na yung requirements ni YT. At salamat sa Diyos sa mga former kasamahan ko at sa recent kasamahan ko na tumulong sa akin para makuha ko yung inaasam-asam yung sahod.
Hindi naman kalakihan, pero nag-umpisa pa lang. So, huwag kang mag-expect ng malaki. Yan banda. Oo. Ako din Bisaya. Bulol-bulol din ako magtagalog, sis. Oo, kasi ano, ang gandang pakinggan yung Bisaya at saka Ilongga. Yung Bisaya at saka Ilonggo kasi mas malumanay at saka malakas. Parang may parang ano ba? Parang ma-pay attention ka talaga sa mga Bisaya kasi ang wag wag mong isipin ng masama yung malakas ba magsalita yung Bisaya kaysa sa mga Ilonggo na malumanay. 'Di ba sis, no? Kasi may mga kasama ako doon sa dormitory nung nasa Iloilo pa ako. Waray, Cebuana, tapos kaming mga Ilongga na taga Negros, isang dormitory lang kami. Tapos kaming mga Ilongga, parang tahimik lang ba? Kapag dumating na sila galing sa store, kasi nagtatrabaho ako noon sa store, ang ingay-ingay nila. Papunta sa taas, hagdan pa lang sila, ang ingay-ingay na nila. Singkuna ko, nandito naman sila, nandito na sila, mga ganun. Pero hanggang sa kalaunan, na ano ko na din, kumbaga, natanggap ko na ba na, ay, ganyan talaga sila magsalita. Oo, ang ingay-ingay nila. Pero ang saya. Ang saya. Kasi, nag-ano ba, nung nagsama-sama yung tahimik at ingay sa isang kwarto. Oo. Oo, sa isang kwarto. Tapos natutunan ko din magsalita ng Bisaya. Yung maliit lang na pero once na magsalita kayo, halimbawa nandun na kami sa may Cebu noong 2017, naintindihan ko kung anong mga salita nila. Pero hindi lang ako fluent magsalita ng Bisaya, pero kapag ganyan ang magsalita sila na Bisaya, maintindihan ko talaga. So hindi ako nila maloko. Oo, ganyan. Ganyan. Oo. So nagpasalamat ako sa mga kasama ko noon sa dormitory na mga Bisaya at saka Waray na mayroon ako natutunan na language sa kanila. At tapos, hindi ako maloko kung pupunta ako sa kanilang lugar kasi maintindihan ko. So yun. So 2 years and a half ko lang silang nakasama. Tapos nag-transfer na ako sa government office. Oo, 'di ba? Oo. Pero lucky pa rin ako kasi kumbaga yung tahimik na mga Ilongga naging maingay na din dahil sa kanila. Kasi kailangan mo din mag-loud voice eh. Kasi hindi ka maririnig kapag hindi ka loud voice. Oo. Parang ma-displace ka ba? So, sabayan mo sila. Ang hindi ko nakalimutan sis, yung pispis, yung ibon. Sabi ko ang ibon pala is langgam. 'Di ba right? Ang ibon, nagtuturo ako ng ibon sa taas. Tapos, ang sabi niya, saan? Ang ibon pala is langgam. Natuturo ako sa taas, tapos siya naman,
may hinahanap doon sa floor. Oo. So, yun pala is langgam. Yung ibon is langgam. So, yan ang nauna kong natutunan. Oo. Nindot di ay na. Oh, ganun ba? So, a little bit, maliit lang na mga words sa mga salita ng mga Cebuano. Naunsa, nalungag na kaday. Oo, nalungag. O, di ba? Saing. O, nindot man na di ay day. Alfredo Mix Vlog, good evening. Naunsa man ka. O, naunsa, di ba? Oo, mayroon din akong natutunan sis na mga words ng Bisaya, salita ng Bisaya. Nindot na. Nindot di ay na. Naunsa. Nalungag. Ano pa ba? Alfredo Mix Vlog, good evening. Tamsak 14. Thank you, Sir Alfredo. Babalikan kita ha, mamaya ha. Kasi hindi ako makikipag open ng iyong channel kasi dalawang cellphone lang ang gamit ko. So, ang isa nagpi-play. So, ang isa ginagamit ko sa pag-live. Ang laptop ko kasi naiwan ko sa office dahil ang lakas ng ulan dito. Ang lakas ng ulan dito sa Negros. Kaya, for safety na hindi mabasa, iniwan ko na lang sa office. So, yon. Oo nga, ibon sa Tagalog, langgam sa Bisaya, pero yung langgam sa Tagalog is huligas sa Bisaya. Oo, yun ang hindi ko nakalimutan, sis. Yung ibon na yan, yung ibon sa Tagalog is langgam pala. Langgam pala sa Bisaya. Holmigas. Tagalog ng langgam, holmigas. Sa amin kasi dito sa, sa Ilonggo. Ilonggo kasi ang tawag sa amin. Pero ang tawag sa amin sa babae, mga babae is Ilongga. Yung language namin is Ilonggo, Hiligaynon, na ganyan, Hiligaynon. Kasi part ng Western Visayas at part ng Negros Occidental. So sa South, na yan, Bisaya na yan. Escalante, dito sa papuntang Norte, Negros Oriental. Kasi ngayon, last June 13, 2024, if I'm not mistaken, na-approve yung NIR, Negros Island Region, formerly Pro 18. So, inapprove ni President Marcos. So, tatlong probinsya lang yung nakapasok sa Negros Island Region, yung Negros Occidental, Negros Oriental, at saka yung Siquijor. Oo, tatlo lang. So, separate na kami. So, mayroong sa norte, yon mga Bisaya na yan.
So, hindi pa ako nakapunta ng Dumaguete, part ng Norpoya, ng Negros Oriental, at Siquijor. Wish ko lang na makapunta. Kasi part na yan ng Negros Island region. How I wish. Hindi na kami, kung ano man ang mga activities namin, hindi na kami pupunta ng Western Visayas sa Iloilo. Get an extra boost of confidence with Colgate Fresh Confidence. Sis Marisa, thank you so much ha. Time check, 10:03 in the evening. More chikahan pa tayo ha. Next live. Sir Alfredo Mix, babalikan kita. Sis Marisa, thank you. Busbel, Big Mix TV. Gen TV Mix, good. Thank you so much. Ma'am Rakiterang Bisdak. Boss G, thank you so much. Ma'am Lisa Vlog. Ma'am Rina Rose Vlog. Pasensya na po kayo ha. Pero babalikan ko po kayo. Sis Marisa, thank you so much. Sir Alfredo, bye-bye everyone. Mag-end na po ako. Bye-bye.